Muling pinabulaanan ng Department of Agriculture Region 8 na walang magiging shortage ng itlog sa banta ng bird flu. Inihayag ni Agriculture Secretary Francisco Chulauro Jr. na may posibilidad na bumabang supply ng itlog at pagtaas ng presyo nito sa buwan ng Abril sa kadahilan ng banta ng pandaigdigang bird flu. Noong 2024, maraming naging supply ng itlog sa buong bahagi ng Pilipinas at marami ding mga local producers ang nagkatay ng inahing manok dahil sa dami nito at bilang dagdag na din sa kalangkita. Kabilang ang Eastern Visayas sa maraming supply ng itlog dahil na din sa pinagsamang pinagkukunan nito mula sa loob at labas ng rehiyon. Sa pahayag ni Francisco Rosaroso, Division Chief of Department of Agriculture Region 8, hindi kailangan mangamba dahil nakikipagtulungan naman sila sa mga local LGUs upang hindi magkaroon ng shortage ng itlog. Samantala, bumaba ang presyo ng itlog mula 10 pesos kada isang tray at 1 peso naman kada isa sa Region 8. So, napag-alaman namin na compared to last month, bumaba ngayon yung presyo. Last month, compared to last month, 50 centavos to 1 piso. So, ibig sabihin, yung galawan ngayon ng ating negosyo sa itlog, hindi pa tayo naapektuhan doon sa sinasabi nila na avian influenza, no? Kasi every now and then kumukuha po tayo ng supply from other regions din. Marami tayong mga ready to lay chickens na pinamigay under the Special Area for Agricultural Development Program natin. Sa ngayon, sinisikap ng Department of Agriculture ang importation ng egg-laying chicken at magpapabili sa pag-aproba ng influenza vaccine ng Food and Drug Administration o FDA. At mula dito sa impila ng Bombo Radio Tacloban, ito si Bombo Jake Paguipo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo.